Tayo. At, apo, anong pangalan nyo? Matagal na kayo dito? Matagal na kayo dito? Oh. Ano ito, may sahod din kayo dito? May sahod din kayo nyo dito? Ah, yung bigay-bigay lang? Okay, laga tayo. Akit na tayo ng paakit na tayo ng Artemunan. Bundok. Starlights. Alright. Hirap siya. Atang, Happy New Year! Ahon pa. Woo! Bawas. Madaming tubig dyan, oh. Batas ng tubig, oh. Kanan. Alright. Maraming riders yun, oh. Dito tayo magbibigyan yung mga nasa taas. Sana kaya. Wow, ganda, oh. Quezon National Forest Park. Oh. Siraan si Kuya. Ayan. 1969 pa yun, bro. Bura tayo, bura. Thank you. Woo. Ate tayo.
Woo! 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 Ayos. Yayer. Bala kayo dyan. Una na ako. Sharp curve ahead. Ano boy? Go? Go daw, go. Malamig dito. Woo! Hindi ko nakalagay ng kaputi. Wah! Hello Lola. Lola. Okay. Kanin din. Oh? Ano yun? Kanin din, ilagyan ng tubig. Go now, go. Gora, gora. Kanin din. Kasunod ba? Kayaman sa honey dito ah. Maraming honey. Maraming honey dito. Hop! Stay nyo na lang, bro! May isa pa tayong anuhan, yung pababa. Matarik yon. Madalas ang activity dito. O sige. Yo, yo, lubag. Lubag. Libog. Madaan. Tanggal yung mga asfalto. Madalas to. Malamig dito guys. Malamig. May park din dito sa taas. May ibong adar na oh. Uy. Basang basa na ang aking sapatos. Hi guys. Tabi mo na guys. Picturean ka dyan oh. Nagbalik na lang ako dyan. Balik na lang ang aking picture.
guys, oh. Ganda, oh. Nagusok-usok pa. Hindi pa nakabunot. Ano ba? Una ka. Dahil mabagal ako. Thank you kuya, di ko makabunot ng barya. Gandahan daw. Thank you. Ganda oh. Slow down. Slow down. Slow down. Keep right, keep left, keep right, keep left, keep right, keep left. Doon tayo sa unahan. Oh, may ginagawa din. May ginagawa. Kaya pala nagpapawan mo yung ginagawa. Gumuguho yan oh. Di ba naman yan? Busog. Still recording. Sinasahuran yata sila dito. Ayun. Thank you. Di makabunot. Sira-sira ng daan dito. Madulas to pag ganito. Kahit pumreno ka, yun to ang gulong, so dadaas-dus ka pa rin. Alright, lumag. Kada, ako lumag. Lumag, may gibo, may lumag. Sa preno mo dito, nakaano lang tayo, engine brake, tapos alalay ng preno, tapos engine brake, tapos alalay ng preno, tapos engine brake. Dahil ang asfalto naglalagas, ano yan, madulas. Nanay, di makabunot nanay. Basta tumbalik ko. Ako may nagbabiking din. Sige, gura, kaya nyo yan. Alright. Di na. Ay. Mag-ingat, madulas ang kalsada. Madulas talaga. Dalagas ang ay. Yeah, malapit na tayo sa buwa. Hindi tayo kaya tayo. Ayun si Lula, nakita.
Dito tayo kay Lola. Bibigyan natin si Lola. Tanda na eh. Sa pangalan mo? Wala lang punto dito. Tayo. At apo, anong pangalan nyo? Matagal na kayo dito? Matagal na kayo dito? Oh. Ano ito, may sahod din kayo dito? May sahod din kayo nyo dito? Ay, yung bigay-bigay lang? Sige po. Alin po? Ay, hindi, nakabalot po yan. Salamat, Nay. Ingat, Nay. Okay. Hindi man natin nabigyan lahat, pero yung last tamang-tama yun sa kanya. Tanda na. Ay, kaso nag-sigarilyo si Lola. Okay, dito na tayo sa baba. Woo! Kaya pala ng 100cc motor. Sandalan binigay ko yung nanay, yun ang nakayanan ko. Basang-basa na ang sapatos ko. Buti kanina, nakakaputi ako kanina, hindi basa. Pero yung pantalan ko at sapatos, basang-basa. Tutuyo na lang yan. Ala, tigang. Let's go!